Some say a little things and hold you could take me away. In the skies.
我只是我解释着，没有那么一点在。Thank you, Kulot. Ayan. Kenapa? Ayun. Sorry na late ako nawili ako kay Kuya Jerwin eh. Pahinga ka na. Pagod ka Hindi na. ako matutulog na din ako. Sige na, pahinga ka na. Salamat. Tambay Good ko na lang night. to. Good Good night. night. Good night. Bye. Sensitivity, sexual.
Drown, never let me down. Face around, someday, turn around, someone that I'm waiting for. So keep on staying. One day, one day. I'm never gonna get me down.
Mega mega shoutout, magdibdib. Tol. Tol, ingat kayo dyan talaga, tol. Pwede ka makasaka, tol ah. Masih trip mo magsaka. Tol ah. Paano lang yung papala ako galing, tol. Masih pwede ka kasaka. Bataan mo, tol. Bataan mo, tol. Malalim na itong gabi. Bataan mo, tol. Bataan mo. Mega love, shoutout sa lahat. Good night sa tulog. Sa mga gising, ingat.
Kumusta ka aking mahal? Sana ay nasa mabuti ka. Okay na ba tol? Okay na ba tol? Uy, huwag mong intindihin. Kakaraos din. Panaginip ko'y lagi ka. Sana ay nasa mabuti ka. Uy, huwag mong intindihin. Nakakaraos din. Friend, come sabi tol, friend, come sabi. Friend, come sabi tol. Ito ay friend, come. Di ko lagi ka sinta. Kahit na kailan ay mata. Tol? Tol? Okay na yun, ha? Batihan ako? Uy! Batihan ako? Ayan. Uy! Oo, di ba? Ayan. Di ba? Libreto sa'yo, ano? Hindi. Mega love shoutout. Meron pala akong kasama ngayon, ano? Guys, yung pinsan ko nasa... Asan ka ba to? Sa Hong Kong din? Nasa Hong Kong ka ba, Ton? Ha? Nasa Hong Kong ka ba ngayon? Hindi. Sa ano ako, Bahrain? Sa Bahrain, no? Mga katropa na sa Bahrain yung pinsan Bahrain. ko. Nagbisita dito sa ano sa live stream natin. Ba't? Saan mag-open ka nga ng Magano compound? tayo, magano to, tol? Magano to, tol?
Open cam ka nga. Mag-open cam. Open cam ka nga. Oh, ayun oh. Paano ba? Ayan. Nice one. Yan. Pwede ba magana tol? Oo. Pwede mag-yosi. So, Pwede mag-yosi dire. oh, pwede naman, pwede naman. No probs. Pwede mag-yosi Magat dire. lang. Oh, pwede, pwede. No probs. Siguro Yung tambay dito, mag-off tol. cam ako, anay off cam. Panaginip ko'y lagi. Wow, may May pogi. love siya. Masalamat. Sino yan? Ay, hello, ano? Shout out. Hello, Frank. Hello, Hello, Epa. shout out. Ayan na si Epa Chris. Ay, Yung shout ang Sa inyo lahat, Yung- guys. Shoutout sa Epa inyo. yung anong kapatid ni Derisel. Ah, yun ba yung sa Bahrain? Ay, oo. I see. Shoutout sa inyo. Shoutout sa lahat. Sa Hello. mga, sa mga pumapasok sa Hello live stream po. natin. Ayun, good evening sa inyo lahat. Good evening. Hello po. Pagod na Kamusta si po? Epa. Oo, kaya ano. Okay lang, Frank. Ikaw, kamusta din? Natapos na mag-LS eh. Okay. Siya Frank. Joke lang yan. Nasaan po kayo? Saan bansa po kayo? Open cam ka. Nandito ako sa Hong Kong din. Sa Hong Kong. Okay. Sige tol, pag ano tol, pag... Tol. Tol. Ang Ilongga, para sa mukha, ginaflop na yung Derisel sa ano, sa rampa. Tol. Ha? Kaginas na ni Derisel upod sa rampa. Ay, siya yung ano, siya ang nakaistorya ta, Ligad. Oo. Mm-mm. Ilongga na tao, wala may bate. Oo. May na ba yung ano ko? Open cam ka na tol. Yeah. Hindi kasi nasa duty kasi ako every time. Oh, Ah. sagit lang tol, hinahanap ko yung ano. Huwag mo akong Tagalogin tol, baka yawan ka sa akin. Dito nga ako dumaan para ano, naktod. Huwag mo akong Tagalogin, baka yawan ka sa akin. Oo. Tol, Magkano ka ba darating hindi, dito? nahanap ko Tol? yung ano ko. Nahanap ko yung yosi ko. Ha? Magkano ka ba darating dito? Kulot pa, alam na kayo, matutulog na talaga ako. Good night sa inyo. Lagi mo akong tinatanong. Pahinga ka na. Alam ko naman pagod na pagod ka. Good night. Salamat. Okay lang yan. Okay lang naman. Okay lang naman na ano na iwan. So, kasi sanay na. Ayan. Sanay na kami iniiwan. So, dahil lagi tayong iniiwan, kakanta tayo. Pero saglit lang naman yung music. Yeah, makapulugan ka lang ah. Si Epa, ano yun? Tal? Bigo si Epa. Bigo si Epa. Bigo ka? Miss Epa, bigo ka ba? Gusto mo bang sumama? Opo, saan ko kama? Sa CR? Para sumain. Hindi, dadaling kita, hindi sa biglang liko, dadaling kita kung saan sumayang-mulyang mga bigo. Wow, sana all. Ayoko umasa masakit. Sige na, kumanta lang kayo dyan. Makikinig ako papaantok. Saglit lang bago ka napin yung ano ko. Tal, mag-rap ka nga, Tal. Hindi. Ha? Mag-rap ka nga. Teka, anta tayo. Asan ba yung cellphone? Naka-ready ako eh. May nang hangin. Song.
Bluetooth mode. Kahit naman. Ba yan? Ano ba? Tol, mag-post ka nga, tol. Screenshot ko, tol. Tol. Mag-post ka nga, tol. Screenshot ko. Ha? Mag-post ka nga, screenshot ko. Mag-screenshot ka? Sige. Ha? Post. Posting nga. Okay. Nice one. Malalim na itong gabi. Malamig ang Nice one. hangin. Kanta mo sa'yo pa, Crystal. Ano ang antayin natin? Kahit ano, basta pang bigo. Mega love shout out Eto. sa lahat. Keep safe sa... Pambigo? Ganda sa mga talog. Yo. Eto na lang. Sige, ito. Eto, bigo to eh. Malakas na tayo yung lahat ng viewers natin dyan. Ayun. Good evening sa inyo lahat, guys. And this song dedicated to Miss Ipares. And the 5, 4, 3, 2, 1, let's go! Ilala sa isang tabi at di mapakay, inuni-uni. Di lubos maisip, bakit nagkalayo? Tagay. Ngayon ko sa'yo, kaya tayo ngayon nagkalayo. Walang nagawang kasalanan, kundi ang magmahal sa'yo ng Lubusan. ako'y may natutunan sa aking karanasan. Mali ang mag-alagad ng lubusan. Kailangan kasalanan bang mahalin ka ng luhoy o iwanan? Bakit kung sino pa ang tutuhanan ay siya nililisan na upang ako iyong iwanan. Bakit kung sino pa ako? Minsan kasi may mga dumadating. Naman may dumadating, may umaalis tapos may dumadating. Minsan may bumabalik. Diba? So, nagets mo, tol? Nagets mo? Ako hindi ko nagets eh. Balak lang. Ako'y may natutunan sa aking karanasan. Mali magmahal agad ng lubusan. Tigilan ng damdamin kung upang di masaktan kung ika'y iiwanan bang mahalin ka naman.
upang ako iyong iwanan. Bakit kung sino pa ang nilisan. Walo na sa dana. This song is brought to you. Merong ano pala, merong umalis. Tapos, Na bago. Merong bumabalik kasi na-miss nila ako. Oo. Sira kasi yung ano ko eh, sira yung ano ko tuloy. May B8 ako pero sira. sa'yo ka na, front ka na, meron, Ko alam, sira yung mic ko. 10 million viewers, mega love shoutout sa lahat. Ingat sa Bigo mga, ka. sa mga gising. Good night sa mga tulog. Ayun, shoutout sa mga gising dyan, sa mga bagong pasok natin dyan, kahit hindi ko nakikita. Ayun, shoutout sa inyo lahat. And, no. Baka gusto nyo umakyat, oo. Kung ayaw nyo, akit pa rin kayo. Huwag ka na. Sa pilitan na. Diba? Oo, sa pilitan na. Work tayo ba doon? Mahit kong sila ang tutuparan ay siya lumilisan. Isa lang ba maraming ka ng lumisan? Upang ko iyong iwanan. Hindi ko sila ba ang tutuparan ay siya pa lumilisan. Hindi. Here's our next guest. Oo. Maraming salamat sa mga walang kwenta yung ano. Okay na to, Mana na. We came to you and never less. You are wanting to hear say. Sige. On the side, no one seems to listen. And if you go, you know that tears can't help but show. You break this heart and see it apart. Suddenly the madness starts. It's your smile. You face to see me. I'll need you all the way, 'cause it's you. We'll see emptiness. When I know I got... Ay, birthday ko pala bukas, Tol. Basta ng birth month, di ba? Ata? Sige ba? Birthday ko bukas. Oo nga. Sige, akyat ka bukas mo dyan. Pero walang ano. Kumanta ka dito bukas. Sige. Try na. Suddenly the madness starts. It's your smile, your face, your lips that I miss. The sweet lies that save me and make you stay. I'm with you all the way, 'cause it's you.
reveals everything you see. When I know I got you with me. It almost realize you stay with me and make you say, I'ma get you all the way, 'cause it's you who feels the emptiness in me. Changes everything. Ayan. Banat ba? By YouTube. Ilang ano tol? Ilang oras yung ano mo? Ilang oras ang Kung wala ng tao, nga daw, ilang oras ang hinahayaan ko na live ito hanggang umaga. Until 5 hours. day? Oo, kung wala namang tao na umakyat, ah, pinapabayaan ko lang na mayroong sound at saka pina-off cam. Hanggang 5 hours lang. Hindi naman siya. 5 hours per day. 5 hours per day. Hindi naman, minsan 3 hours to 4 hours. Depende lang. Depende naman. Pinakababa 2 hours. Depende. So, ayan. Next song tayo, guys. Oo. Next song tayo, guys. I came to you, wondering that you would say, hoping you understand it's not all I usually play. Don't speak too much of what's been going on. The past is over and gone. Give me your mind, you know it is. I can do so much for you. Having you near me, holding you near me. I want you to stay forever. Having you near me, holding you near me. I love you tonight. It Feels so right. feels Feels so right. feels alright. I came to you. Every day.
Banget. Hello. Sige, rin, tol. Hello ka. Musta Jawa ka? niya pala ako. Musta ka? Oo, sa'yo mo. Oh, musta ka daw? Okay lang. Okay lang. Ka-out niyo lang, tol. Wala kayong trabaho ng dalawa? Day off ko ngayon, siya lang. Okay. Ngayon, hindi ako sa buong. Don't English me, I'm not education. Sana all may pa-Jollibee. Nag-Jollibee naman sa akin ko. Dahil dito, ay, open choice. Pag wala kayong trabaho, Hindi, si sir. Pag wala kayong trabaho, akyat ko sa LS ko. Hindi sa akin. Oo, every ano lang, tol, every Wednesday. Tambok si mama si mama, diba? Nabla mo dito nakaangat mo dito siya. Hindi niya kaya. Hindi ko yung patandun sa mga benche. Pauwi sa'yo mo. Siyempre kung ano sa hindi ko din. Next song, totol. Ano next song, totol? Kahit ano. Wala lang. Kung to? Ano, seaside ka? Bakal ta baboy? Kung mabuti ka na maglakas. Pwede, nagambal na kay sir. Okay, okay man siya. Hindi sa house. 12 pa out niya. Gwapo. Sana malakat na lang kanay. The best that all give it a try.
Mega Love Charot, Chalay Aura. Salamat. Salamat, Je. Salamat sa lahat. Bakit missing ka pa? Missing pa kayo? Nag-LS kasi ako, Je. Hindi ako makatulog. Ay, yung pinsan ko umakyat. Kumanta. Yung pinsan ko umakyat at kumakanta. Ayun. Bawal magpuyat mga bata. Oo nga, bawal magpuyat mga bata. Ikaw yung matanda. Kaya naman pala nagkakasakit ka kasi matanda ka na. Ganun ba? Huwag ka na mag-LS para mga tulog ka na. Patulogin mo kaya ako? Chef Billy, yo! Chef Billy, nandito ka lang pala. Salamat sana sa pagbisita, sa pagbalik. Maligo? Hindi? Baka ka ng bahay, Chef Billy. Mega lang, shoutout sa lahat. Nauga na ito. Kasama ko pala ng pinsan ko lang sa Bahrain. Hi, Miss Epacris. Si Miss Epacris, tulog na, Chef Billy, tulog na si Epacris kasi pagod siya kanina. Ang dami siyang ginawa, kaya nag-LS pa siya. Tapos, pagkatapos na mag-LS, nag-LS din ako. Bawi na lang siya sa next time sa inyo. Tinalay ng langit. Ikaw yung pasaway. Ikaw yung pasawayan noon, Je. Tinalay na ng hangin ang masamang panaginip.
Parang kanta na harana. Harana. Salamat po. Anong kanta na harana dyan? Akyat na nga dyan. Tsaka magkantahan tayo rito. Wala nga naman po, Chef Billy. Salamat sa patambay. Miss ka daw niya, ni Miss Jelay. Miss. Wala ka naman, Chef Billy, salamat din. Late na kasi ako nag-LS eh. Mas mabuti nga yung yung masakit yung lalamunan kasi dyan yung lumalabas yung ganda ng boses, di ba? Isigaw mo lang isigaw. Sino ka man? Boss Chuck, Billy, kantahan mo daw si Angelique. Ang ay ibigin ko. Sa mahilalim. Sumigaw. Wala kasi boxing eh, kaya inaantay ko siya baka busy lang or baka pagod din. Pero hindi siya nagparamdam Kaninang umaga, hindi siya nagparamdam until now. Yan, magkaintindihan kayo yan ni Boss Chef Billy. Usap kayo. Ibigin ko ng lubos sa sambahilan. Di kaya natin. Hindi ko yan natin. Kung magbaraya Hindi ako marunong kumanta, Miss Angelique. Akyat ka ngayon pareho, dalawa. Chef Billy, akyat ka ngayon dalawa ni Janay. Magkantaan kayo rito. Channel Endeavors, mega lang shout sa lahat. Ingat sa mga gising. Delight sa mga tulog. Mahal kita na kung magparaya. Iibig ba? Dito lang baba ang host. BG. No problems.
Kung may naramahal. Sa LS ko nga pala si Chef. Sa LS. Chef, really akit ka doon sa LS ni Jelay? Pero kantahan siya. Totoo ba yun? Laging lumiling ka. Laging ligaya ka. Tulinay ang alala ka. Sige, Miss Angelique. Kailan ka mag-rest? Oh, really? Oh. Oh, di ba? Abangan natin yan, Boss Jeff. Abangan natin yung yung pagbisita mo sa LS ni Jelay. I-record ko yan. Baka kiligin si Jelay, ha? Laging kapiling ka. Tanging ligaya ka. Oh, kilig-kilig din si Boss Jeff Video. Kilig-kilig din, oh. Natatawa. Yung tawa niya parang may laman, ah. Alasa. Ayan na, agad si Chef. Kailan ka ba mag-alas, Jelay? Kailan ka ba mag-alas, Jelay? Huwag mong gilingan si Chef Billy, ha? Huwag mo siyang gilingan dyan, ha? Baka mahulog siya sa'yo. Hindi mo siya masalo. Magkawala niya ako, Chef. Hindi kita mapalampasin. Ikaw yung hindi pa palampasin ni Boss Chef. Kala mo, ha? Yung tawa mo, ha? Kinikilig kayo na. Palas mo na ako lang sa LS not feeling well. O dapat lang pahinga ka. Yan kasi sa kembot-kembot mo yan. Pati lalamunan mo na natamaan. Sobrang kembot mo dyan. Pati yung lalamunan mo na natamaan. Ibigin pa ba? Lagi kasi gusto na matatapos ako 2 to 3 a.m. Oo nga, Je. Okay lang yan. Importante, namuli ka na. Wait, gracious. Bigyan ako tsara sa'yo. Yan, may-jacket ka na. Salamat sa patamsa. Okay lang yan, Je. Importante yung namuli ka na. Anytime pwede ka mag-LS. Huwag lang pilitin para hindi ka magpuyat ng sobra. Hindi tulad ko, nagpupuyat, di puyat naman talaga ang katawan ko. Wala na chance ang lumaki yung katawan ko. Ganito na talaga. Huwag lang pilitin yung sarili. Baka magkasakit. Why, 83 creations. Salamat. Baba ka ng bahay. Ako'y Chef Billy, dikitan mo lang nakapin. Y83, dikitan mo lang nakapin. Puntahan ko bahay mo, bigyan ka ng ayuda. Mahalaga sa akin ng ibong malaya ang pag-ibig natin na kay sarap
Marating, tibok ng puso, kay sarap damhin. Tawitin. Unang dikit sa'yo, equation. Hindi na ako magbabakas. Yan, pinapanood ko yung mga video mo. Bigyan kita ng 5. Ang laki ng bahay ni boss, ano, oh. White editor permissions, oh. Pangalawang dikit, boss. Mag-apat na dikit, boss. Ikaw ay nagbalik sa aking piling. Sarap magpasil. Limang dikit sa'yo, boss. Down to, ano, 2 dikit sa'yo. Limang dikit. White editor creations, limang dikit sa'yo. Down ako. Chef Billy, papalitan muna kita. Ano natin, ipipindi natin siya. Si weight identifications. Salamat sa patambay. Mega shout sa lahat. 10 million viewers, mega shout. Keep safe everyone sa mga gising. Good night sa mga tulog. Sige host. Chef Bill, salamat sa patambay. Kinikilig si Jella sa iyo, Chef Billy, oh. Huwag ka na, with editor creations, huwag ka na magawa ng bahay. Ikaw yung piliin nyo dyan. Baka mapapalo tayo niyan. Hindi ka kulot ha, ayaw ako kantahan ni Chef eh. Kakantahan ko yan, Chef. Kakantahan ko yan. Relax ka lang. Chef Billy, nagpaparinig si Jenna yun. Gusto niya daw na kantahan mo siya. Lay, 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 lay. Why identifications? Huwag ka na magbaba ng bahay ha. Lapin kita. Chef Billy, nagpaparinig si Jenna sa'yo. Kantahan mo siya daw.
Chef Billy, wala di ako marunong kumanta, host. Eh baka lalabas yung boses mo yan pag pag ginagawa mo si Jelay. Kinikilig siya sa kasi sa'yo. Inaantay niya yung yung boses mo. Inay! Inay! Bakit gising ka pa, Chef? Eh, syempre nga, di ba? Inaantay ka nga. Jelay Ora, bakit gising pa si Chef? Inaantay ka nga niya siguro. O, di ba? I like it. Salamat. Ernest Polojito. Oy, Meg, kamusta? Nakatulog na si Epa. Hindi ka na niya naantay kasi pagod siya kasi Meg, Paul. Sobrang daming ginawa niya kanina tsaka nag-LS sa kanina. Hindi na nga kita na nasanda ng link ng kanyang LS kanina, Paul, kaya kasi almost 2 hours din siya nag-LS. 3 hours. Pagkatapos niya nag-LS din ako. Chef Billy, Miss binibigyan ka na ni boss sa chef ng coffee. Salamat sa patambay.
That I forgive you. You must forgive me too. To put me back to where we used to be. Jenna, gitara ka lot. Anong kakantahin natin sa gitara? I must forgive you. You must forgive me too. May kanta bili to yang. Favorite nyo talaga yan, yung Toyang, ha? Ayan, Toyang daw. Tayo ko with tea ako, chef with lemon. Akala ko jelly, tae na, yung pala tea. Agang-aga, natatawa ko, matulog na nga kayong lahat. Dami nyo alam, ha? Nag-call kanina, gising si Epa. Kaso lang, hindi ka naaabot. Hindi mo inabutan si Epa. Tignan natin kung makagitara tayo ng marangal. Ang aga-aga, ang ingay-ingay nyo, ha? Mega lang shoutout sa lahat. 10 million viewers. Mega lang shoutout. Keep safe everyone. Sa mga gising, mag-ingat kayo lagi. Sa mga tulog, good night. Tignan natin kung tignan natin kung okay pa yung boses natin to. Bahay namin maliit lamang, pero malinis to, pati sa kusina. Kumain man kami, laging sama-sama. Pen, di sarapin, di kutsilyo, di almasin. How, di karabaw, di garabaw, di batoten. Pahingi na 5, pambili ng puto sa mga tindera ng bityo-bityo. Scarface, pahingi ng kiss, ang bite mo sa jeep, kulang pa ng cheese. Mahal ko si Toyang, pagkat siya'y simple lamang. Kahit na problema, basta't kami ay sama-sama. Madalas man kami walang pera, makita ko sa tipistat ng iyong mga mata. Pag ako'y busog na, nakatambay kami sa talansora. Mega round shout out bro Yells Vlogs Gaming. Gising ka pa ba bro?
pen, di sarapin, di kutsilyo, di almasin, how, di karabaw, di batotin, pahinang ko, pamili ng puto, saknyan ng bityo-bityo, ko si Toyang, pagkat siya'y simple lamang, kahit na problema, basta kami ay sama-sama. Hindi kasi makatulog, bro. Yan, ha? Ang aga-aga, ang ingay-ingay nyo, ha? Yo, son, road to 1K. Ikaw na ba sa 1K ko, bro, Yos? Langga, bakit gising ka na? Salamat, Way to Creation sa patambay. Magbaba kayo ng bahay, ano? Bro, Yos, bigyan mo si Way 83 Creations ng ayuda. Jella Yos, lang ka matulog ka na, Jella, yung addict si Yos. So, yes, bro, Yos, support mo na. Jella, sabi ko, harana, Yos, mayong kadlaw. Yos, addict, hindi naman. Banat lang, bro. Ano pa ba antayin natin? Kasi mahilig kasi ako sa mga Tagalog songs, kaya pag-edit muna si Kulot. Oo nga. Oh. Sana. Kahapon Jelay, yung watch hours ko, ang WH ko, 285, pero ngayon, 330. Sana, araw-araw, ganyan kalaki yung taas, no? Akyat ka, bro. Sige, bro. Akyat ka, bro, para at least, jamming tayo dito. Walang tulugan. Tapos bukas, pagbantay ako ng bata, ng anak ko, tulugan ko siya, para siyang bantay sa akin. Yan na, bro. Akyat ka, bro. At least magkasama tayo dito. Si Epa kasi tulog na, puyat siya. Dara, ilabas sama. Magbukas ka pa ng tuna, parang bukid. Easy. Parang bukid, Ang lala ng Lala ng mo, Migapol, Lala ng request mo, Mega love shoutout sa lahat. 10 million viewers. Mega love shoutout sa inyo. Keep safe everyone sa magising. Mag-ingat sa mga tulog night. Okay, ako harana lang. Ginap pa na. Wait, bro. It's okay, bro. Take your time, bro. Take your time. Matagal pa mag alas 4. Go, Kulot. Ang lakas ng trip mo, amigo Paul, parang bukid, Parang hindi pa ako pinanganak na kantang yan, Magbukas ka pa ng tuna at kukulangin ang isa.
Maglabas ka pa ng baso, akong bahala sa inyo. Pahingi naman ng yosi at paabot ng pansindi. Maghanap ka pa ng pwesto, akong bahala sa inyo. 10,000 reasons na lang. May kantahan. Tama riyan, minumanan. Hoy, pare ko'y tumagay ka. Nananabig na lalamunan, naghihintay, nag-aabang. Sirit sa talbang ba? May mag-joke sabay kampay. Nung sabay bigay, tawanan na walang saysay, kwentuhan na walang humpay. Si Talibang ba? Walang mega ba? Sinata mo pala. Ang lalim ah. White integrations. Salamat sa patambay, bro. Kantahan sa show na lang to. Kahit na ano, agang-agang. Bro Yels, saan ka na bro Yels? Okay ka na bro? Binabayan mo ako sa aking pag-iisa. Nakinig ka ng awit ko nang walang pagkasawa. Kung ang gabi ay lumalamig, taglay ko ang yakap mo. Ang init ng iyong pagmamahal ay walang kasing alam. Sapit ng dilim, ikaw ang liwanag ko. Parang isang dasal na lagi kong inuusal. Ang tinig mong malambing, sa diwa ko'y nakatanim. Kahit saan ka man naroroon, sa piling mo. At dinamayan mo ako sa aking pag-iisa. Nakinig ka ng awit ko na walang pagkasawa. Kung ang gabi ay lumalamig, taglay ko ang yakap mo. Ang tinig ng iyong pagmamahal, napiling ko. Sunod kang may gamati na pala si Mwa. Mayroon ka po. Tambay naman siya. Thank you, Meg. Thank you. Salamat sa patambay. At dinamayan mo ako sa aking pag-iisa.
Nakinig ka ng awit ko nang walang pagkasawa. Kung ang gabi ay lumalamig, taglay kong yakap mo ang tinig ng iyong pagmamahal. Ako'y nasa piling mo. Bro Yan, saan ka na Bro Yan? Mega love shoutout sa lahat. 10 million viewers, mega love shoutout. Salamat sa patambay. Way 83 Creations, salamat sa patambay. Wait lang bro, yes. sorry bro. Sumariman! Ano? What's up, YouTube? Banat bro. Oh, kantahan mo sila bro. Kaya mo kumanta bro. Tulungan mo ko rito. Hindi ako marunong kumanta, alright? Shout out sa mga kwan dyan. Right, man? DJ from Bulacan. Bacolod pala. Alright. Ganyan kantahan mo na bro. Sanayin natin Alright. yung ano natin, yung sarili natin dito. DJ Kulot from Bacolod. Banat bro ha. Baba ka dyan yes. Hindi ako marunong kumanta. Jelay, huwag ka makialam, Jelay ha. Pusangan ka namin ni Yels. Pahinga ka dyan ha. Mahiya ako. Pinapababa ka ni Jelay oh. Suntukin kayo natin to. Alright. O sige bro, kantahin mo bro. Hanggang may buhay, may pag-asa. Alright. Yeah. I love you lang yes. O di pa, I love you ka na kay Bro Yels ha. Kanina pinapababa ko siya. Ano sabi? Baba ka na tapos ngayon nag-I love you na siya sa'yo. Ingay. I love you lang, guys. Sorry, Marimar. Kala mo ha. Bumabawi. Yung
Yung I love you dapat, yung galing sa puso, hindi galing sa bunganga, alright. Yan. Saan ka dyan, Jay? Oh. Baka hindi ako mauyudan. Or, Bro, post ka nga Wala na bro. tayo. Screenshot ko to, bro. Bro, post Wala ka na bro. tayo. Screenshot ko to. wala na tayong ayuda ngayon kasi ano eh. Pag mag-ayuda tayo ngayon, ipaalam natin kung sinong presidente. Ikaw bro, sino ba presidente mo ngayon? Si Bongbong. Kasi Bongbong. Oh, bibi mo ako. Ah! Yeah. Dami mo doon, ha? O baka si Jelay, baka si Jelay dito, Si, matamaan sa'yo. sana si Ipa Chris. Tulog na si Ipa. Si Ipa Chris sana. Ano? Tulog na siya. Tulog, oh. Pagod na pagod yan. Si Stoner sana. Ay, baka sumuko na sa'yo yun. Natakot sa'yo siguro. Kanta. Anong kantahan natin? Anong kantahan? Hindi ko marunong kumanta eh. Wala Kita na lang. Kahit Morante may sounds. Okay, sige. Balat. Kaning kanta para kay ni si Marimar. Sige bro. Pusa nga natin bro. Sige. Tapusin ang bukas. Alright. Hindi ko ma-search kasi hindi ko marunong. Si Marimar. Try tayo magkanta kay para ano ba? Barat bro. Hindi mo dapat walang music yung guitar mo na gagamitin mo. Walang problema. Sige, pusa nga. Para kuan ba? Para maayos yung whitey word. Dulong ba ako, bro? Hindi, okay lang bro. Okay lang. Kira. Tagaasa de ka, bro. Iloilo bro, Iloilo. Asa na si Iloilo nyo sa Monterrey, sa Culo, sa ano? Malapit lang. Sa Haro lang ako bro, sa Haro. Malapit sa sa Haro. Naka-stay kami sa Haro, mga atuman sa Karawan. Sa din bro? Sa Karawan. Sa Molo? Oo, sa kuan man, Mandurriaw man to, Mandurriaw. Mandurriaw, oh. O sa Karawan Malabo. Nagtrabaho rito? Kami diyan sa sa Iloilo yung dati yung trabaho ko sales agent kasi yung nagbibenta ng mga safety gadget tapos nag-house kami. Sales agent. Yung nagira sa Marawi, yung nandyan sa police station kami to, yung 22 Kapok, inikulong kami sa sa kulo kasi nalaan kami ng mga whitey. Okay. Buti naman. At least nakapunta ka rito sa amin. Pero hindi naman masama ang ginagawa namin. Nagbibinta lang kami ng mga safety device, yung mga LPG. At least marangal na trabaho yan, bro. Pero nag-resign ako kasi hirap talaga yung malayo tayo sa Sobra talaga. Kapag malayo ka sa pamilya. Sa Bacolod ka ba? Sana all may pamilya. Sana nga, no? Kami nga ng misis ko, hanggang 10 years lang kami. Hanggang 10 years lang. Pagdating ng 10 years, magkakaiwalay na kami. Iba naman.
Bacolod ka ba, bro? Bacolod ka ba? Ano? Pero yung mga ano namin, yung mga parente namin dyan sa Isabela. Tapos Isabela. may mga ano sa kuan, Tangob, may mga parente. Tapos yung probinsya yun namin, Isabela, pero may balay kami dito sa sa Cebu, sa province din. Sa Cebu ka pala ngayon? Dito ako sa Cebu nag-arakila lang ako dito. Boarding house. I see. May years ka na ba dyan? O ilang month pa lang? 5 years na ako sa trabaho. Wow, tagal naman, oh. Oh, Wait, 83 creations. May galaw shout sa'yo. Salamat sa patambay. Usap kami ni Bro Ears dito, ha? Usap ba kulang kami sa kulang kami sa mga tao dito kani. Kasi na back to normal na kasi tapos busy. Grabe, super ka busy pag December dito sa Cebu. Oo nga. Sige, kanta na tayo. Try ko magkanta kung okay ba. Go, banat ah. Yeah. Kasi Tagalog lang to. Alright. Okay yan. Ay na may ads. Marinig ba yung sound sa cellphone? Oo, okay lang. Lagyan mo lang ng cellphone. Sige. Sino sinong nandyan sa ubos? Si Angelina, inaantay ka ni Angelina kumanta, oh. May palakpak na. Sige, Angeli, para to sa'yo, Angeli. Para to sa'yo, Angeli, alright. Alright. Si Chef Billy nandyan pa. Nakikinig sila. Para to sa inyo, para nang makita ka, aking sinta. Outro. Bati, outro. Kalaw, ay mong. Lay. Post na kaya. Kantahan. Ay, lang ako. Mag-close cam muna ako. Para makita ang ba. Sige, banat ah. Alright. Para to ni, sa YT Word. Banat na. Alright. Nang makita ka, aking sinta, nasabi ko sa sarili, ikaw lang ngunit malaman ko, aking yung puso, na mayroon na palang nagmamay-ari nito. Masyado akong nasaktan, lungkot ang nararamdaman. Paano na pag-ibig ko? Baby, I love you. Mahal kita. Baby, I love you. Walang iba. Magpakailanman, sana malaman mo. Baby, I love you. Alright. Yeah. Hanggang ngayon, na balang araw ako'y mapansin. Sarang iyong dami ang bulong sa aking awitin. Ako'y maghintay sa habang buhay hanggang sa araw na ika'y muling malaya. Baby, I love you. Mahal kita.
Baby, I love you. Walang iba. Magpakailanman, sana'y malaman mo. Baby, I love you. Yeah. Bilaw-bilaw shoutout sa nandyan sa boss, alright? Alright, welcome kayo sa bahay ni DJ Kolot. Sana iyong dami ang bulong na balang awitin. Ako'y maghintay sa habang buhay hanggang sa araw na ika'y muling malaya. Baby, I love you. Mahal kita. Baby, I love you. Walang iba. Magpakailanman, sana'y malaman mo. Baby, I love you. Baby, I love you. Alright. Si Marimar. Ikaw naman, bro. Bakit bang shout out sa ano dyan natira, alright? Alright. Mega shout out sa lahat. 10 million viewers. Ah? Mega shout out. Salamat sa matambay. Ikaw naman kanta, bro. Salamat. Chef Billy. Salamat. Ray Editor Creations. Mega shout out sa'yo. Kisses sa mga gising. Good night sa mga tulog. Nag-try ka na ba bro, mag-LS? Ano? Nag-LS ka din ba? Minsan lang kasi, ano ayaw ko mag-ilis. Pero, money ka na? Hindi pa kumuni. Ilan pa lang yung double H mo? Muni na ako, bro. Money ka na? Oo. Oo, galing naman, oh. Ilang years ka nag-start ilang years ka nag-start ng YT bago ka na money? Nag-start ako July 26, tapos namuni ako yung yung namuni ako April 12. Hindi pa nag-1 year? Ha? Hindi pa naka 1 year bago ka na money? Hindi pa. Kahit umabot pa yung channel mo ng 5 years, basta active ka lang, mamumuni ka talaga. Oo nga, siguro nga. Pero nag-start ka ng YT, July? Ano? Nag-start ka ng YouTube, July 26. Oo, nag-1 year na ako. Tapos namuni ako. April 12. Ang galing naman, oh. Ang bilis, no? Kasi ang ayaw ko talaga mag-stop na ako mag-YouTube kasi ang hirap talaga yung watch hour kunin. Grabe, promise, ang hirap. Tapos, bro? Hirap talaga. ang hirap. Tapos, nagsabi ako sa GC noon, nung dati kong GC, nagsabi ako ayaw ko na, mag-stop ako ng YouTube kasi ang hirap talaga. Tapos, lalo lang yung gadget mo, 2-3 lang. Ang hirap talaga pag walang ma-play. Tapos, yung birthday ko pag
Yung pag birthday ko, tapos ay yung coming palang birthday ko, coming yung birthday, tapos may nag-PM sa akin. Yun pala yung ka-GC pa lang namin, tapos ang sabi niya, bro, ako na ibahala sa'yo, wag mo na lang galawin yung YouTube mo. Yan ang sabi. Tapos hindi ako maniwala kasi kasi parang ayaw ko na maniwala. Tapos sabi niya, wag mo nang galawin yung YouTube mo, ako na ibahala, nakasalang na pang gift ko sa'yo. Kaya naman, ganun. Tapos, sige lang bro, 15 days lang nan, mamumuni ka na. Yan, tapos hindi ko na, kasi mag-iilis ako, tag 11 hours, 10 hours, 5 hours, 8 hours. Ganyan ako mag-iilis. Tapos sabi niya, wag mo na lang galawin yung YouTube mo. Ako na bahala sa'yo. Sige, tapos, sige, okay, salamat bro kung ganun. Magkano bang bayad? Sa wala nang bayad, pang gift ko lang sa'yo. Tapos, pag pag 3 days, pag check ko 3 days, naging 2-1 yung watch hour ko. Tapos pag 7 days naging 3-3. Parang magic. Ganun, sabi ko kanya, parang magic bro. Parang magic. Tapos pag 15 days yan, tuloy automatic 4-7 yung watch hour ko bro. Grabe, parang grabe kasi nandyan siya sa Dubai, tapos yung gadget niya 15 ka watch hour, 15 ka laptop, tapos 6 ka brochure, tapos 15 times 6, mga na yan, mga 90 plus or 80 plus. Tapos yan ang nag-play sa akin tapos hindi madidetect ni Lolo kasi pag nag-iilis ka, dapat mag-if airplane mode ka, dapat parang mag-change IP address. Kasi pag same lang IP address kasi, ma-detect Lolo, lagas lahat, di ba? Hindi yung nalagas. Magaling Tapos na, yung sa akin bro, gamit ko na VPN. VPN pwede naman VPN. Tapos apat na Chrome yung ginagamit ko ngayon. Tapos kahapon ang watch hour ko 285, ngayon to 330. Pwede lang apat pwede niyo gawin na 10 ka brochure yan. Basta laptop, pwede niyo gawin 6 brochure, ganyan. Pag mas okay kung may 5 laptop ka, yung UITC mo, 1 month lang, mamumuni ka talaga. Pag pag 1K, 1K subscriber ka na, pag may 5 kang laptop, muni ka talaga, 1 month lang yan. Kasi, pag marunong ka sa laptop, pwede mo gawin 10 ka brochure, tapos i-play mo lahat yan. Tapos, 6 times 10, 6 times 5, di 30 na may nag-play sa'yo, 30 ka brochure, laki na yun, kahit hindi ka na mag-iilis, di ba? Kaya nga, With videos pa yan. Ang mga video ko bro, mga video ko na piniplay ngayon yung LS lang para mahaba-haba. Pang mahaba, mas okay ganyan bro. Bukas ka bro, gawin ko 10 bukas na brochure. Tatry ko bukas kung kaya yung 10. I-try mo lang. Kasi yung nagplano ako ng ngayong December bumili ako ng laptop. Siguro isa lang siguro kasi para naman sa mga member. May member naman ako para sa mga member ko. Yung pinipili ko yung need of watch hour, yung nag-read ng latex ganyan, yung coming pa lang muni. Pero yung hindi na nag-read yung analytics, yung mga muni na ulihin lang yun. Ulihin na yan kasi yan muni yan talaga. Ang tutulungan natin ang tutulungan dapat yung para ma-feel nila kung gaano ka sarap mamuni. Kaya nga. Tapos may daming nag-offer sa akin bro, daming na-offer sa akin nga siya na bumili ng watch hour ko, yung taga Japan. Sabi
tumawag siya sa akin, yes, ako nang bumili ng watch hour mo, sponsor ako 2K watch hour. Tapos ibigay ko na lang yung kwarta sa'yo. Tapos sabi ko sa akin, hindi ako ganun, ma'am, hindi ako tumatanggap ng pera kasi gusto ko ng pinaghirapan ko. Ayaw ko kasi yung, buti sana ako, sana lang ako na lang ang tumulong kaysa sila pa tumulong sa akin. Kasi ayaw ko kasi yung tutulungan ako. Maganda yun ang prinsipyo. Maganda yun. Yan kasi yan kasi ang ayaw kong mag-LS kasi may nagpalipad na ayaw ko talaga kasi alam ko naman na pinaghirapan, ang hirap talaga humanap ng pera tapos ganun-ganun lang. Ang gusto ko lang, umabot yung panahon, may gold tayo nga mag-viral yung video natin, sumika tayo, may darating yung panahon. Pag makasit up na tayo, dumating yung panahon na yan. Tapos ayaw ko talaga yung magpalipad, super chat, ganyan. Kasi parang maiyak ka talaga ako. Dapat ako ang tumulong. Yan ang ano ko. Nasa tao yan, bro. Nasa tao yan, bro. So, mas maganda yung prinsipyo mo na ganyan. Okay. Sige, hirap ganyan. Ayaw ko talagang ganyan. Dapat, ang sarap sa pakiramdam, bro. Ang sarap sa pakiramdam. Ayaw ka nakatulong ka sa tao. Grabe. Walang abot ng langit talaga. Pag nakatulong ka, tapos mag-ano sa'yo, magpasalamat sa'yo. Tapos, grabe. Grabe talaga. Kaya Bro, yung ikaw ang tinutulong, grabe. Pero ang hirap ng watch hour, promise. hirap nga, hirap. Ako bro, 1 month pa lang ako nag-YouTube. Kaya na yan, bro, kaya yan. Basta lang, Nag-start nung pumasok ako dito sa LS, parang hindi ko na tinitingnan yung watch hour tsaka yung bahay. Parang nasayahan ako sa ganitong paraan. wag lang ng buwan. Yung banana, yung banana, bro, madali lang yun ng banana, pero yung watch hour, ang hirap sa watch hour. Madali yung banana, kahit Titignan ko, bro, kung kaya, bro, bukas o gagawin ko 6 o 7 na browser. Try mo. Kasi yung ang ginagawa ko yan ang ginagawa ko na hanggang umagahan ako sa kumpitiran ng mga dito, tapos naghuhog lang ako, tapos ako ng tag 5 brochure, tapos maglisensya lang ako sa Tagiya. Pero may panahon talaga, bro, nga mo give up ka sa watch hour. Grabe, ang hirap. Kasi yung gadget ko, 2 lang. Ang hirap talaga, grabe. Grabe. Parang ayaw mo na talaga. Tapos, parang yung banana, madali lang yan. Limit lang yan ng mga 3 months. 3 months to 4 months, kuha lang yung 1K. Kung hindi pala kaabot ng makuha lang yun. Yung watch hour, grabe. Ang hirap ng watch hour. At least nakamit mo na, bro. At least nakamit mo na yung pagod mo. Oo. Kung may pin naman ako, may nakasahod na rin. Sa awa ng Panginoon, nakasahod na rin. Buti yan. Pangalawang sahod na rin ng December, siguro ng December. Pambili ng tinapay. At least tuloy-tuloy na. Oo. Pero nawala na yung nagsusupport na sa akin, pero member ko pa rin sila. Nagme-member ako sila kanya, pero nagsusupport din ako. Wala na sila nag-i-release. Grabe. Na-miss ko talaga sila. Yung nagtuturo pa sa akin yung mechanic sa YouTube. Buti yan. Congrats. Ang hirap pag ng revenue, bro. Ang hirap. Okay lang yan. Pahabaan ng pasensya dito sa mga ganitong sitwasyon. Mas okay, bro. Pag makasit up na ako, siguro
ano, basta maka-sit up lang, hindi ko lang ano, basta maka-sit up lang ako. Bakas lang bro. Ano? Bakas lang. Oo, masaya lang ako kasi no, na na nabilong ako sa team natin. Oo. Laking pasasalamat ko lang kay kay Boss Relton. Mas okay yung ganyan. Ano, mas okay yung may GC din kay para may ano eh. Dami kong dati bro, dami kong cages dati tapos ano, malis na ako kasi ano eh, may hindi magkainawaan ganun. Oo. Pero okay naman yun. Ang saya siguro magkikita-kita tayo, no? Oo, pwede na. Anytime, pwede makapunta ng Iloilo kung may ano, pwede makalib ng trabaho, pwede naman. Tapos nakapunta naman ako ng Iloilo. 2 rides lang yan. 2 rides. 3 rides pa kanto ng Kulo, di ba? Oo. Saka yan ang buko. Pwede na 1 ride ng gali. Ikan dire sa ano, ikan si Cebu tapos papunta ng Iloilo, 1 ride lang. Mas mabilis kung langoy lang. Hindi makaya siguro. Hindi makaya siguro pag ganyan. Jelay, gising ka pa ba, Jelay? Gusto mo, no? Gising Gusto pala mo siya. masamin? Bakit gusto mo sumama? Lumangoy? Lalo na si Angelio. Naawa talaga ako sa mga ganyan mga OFW, akala nila masaya na mga taong OFW, akala nila mayaman na yung OFW pero grabe lahat ng sakit nandyan. Oo, sobra. Kasi kahit wala akong kapatid pero feel ko talaga yung mga sakit ganyan kasi hindi ko feel. Sobrang hirap pag OFW ka. Oh, wala kasi akong kapatid eh. Nag-iisa lang ako ng tapos ako papa yung may trabaho sila mama papa. Oh. Diyan nagte-training si papa sa Iloilo sa diyan sa mga mga army. Army man yung papa ko tapos diyan nagte-training sa Iloilo. Diyan sa anong dampin yan? Diyan. Oo. Diyan nagte-training si papa. Malapit na kami rito. Diyan nagte-training si Papa dati. Tapos nag-resign naman si Papa kay 60 na si Papa nag-resign na siya. Matanda na Tapos siya ngayon. Matanda na siya pala? Oo, 60 nang yung edad niya tapos nag-resign na siya. Bago lang na siya nag-resign pag pa lang. Pag February siguro nag-resign. February. Di ba diyan magte-training yung mga army dyan sa anong tawag niyan? Cambrigado. Oo. Kasi ang laki laki ng kampo dyan. Oo, malaki yung kampo dito, malaki. Sobrang laki. Diyan ang traininganan ng mga army tapos pag iba? Basta diyan na mag-take ng exam. Ngayon bro, ano trabaho mo din ngayon bro? Na ako sa Star 1 Pro. Okay. Tapos duty ko bukas mag pa lang, mag 1 AM, 1 AM to 11 AM ang duty ko bukas. Kailangan mo lang magpahinga bro. Hindi ko makatulog. Ako nga, duty ko bukas sa anak ko. Okay. Hindi matulog na tayo. Naka 2 hours na kayo tapos hati pa kayo ni Lolo. Di, 1 hour lang kayo. Oo nga. Pero ko to, standby ko lang. Pag ganyan talaga, pag 2 hours lang,
ate kayo ni Lolo, tag 1 hour lang kayo. Tapos yung watchar yan, ilang ibigay, ito, ate kayo ni Lolo. Buti Pero sana bro bumabawi naman kung kung mag 1K ka na, magda-direct ka na kasi ang laki ng watchar ibigay ni Lolo pag naka-direct. okay. Sige lang, okay lang yun. At least, andyan naman kayo para sumuporta. Salamat. Oo. Andiyan naman ako basta day off ko, lagi ko nagsuporta basta day off. Pag nasa trabaho ako, hindi ako makasuporta kasi super busy pag mall, pag coming December, Oo. grabe, super busy. Basta Berman, bro. Berman, busy yan. Mas okay kung busy kayo, madaming tip. Wala problema yun. Importante maraming tip. No? Dami sa tip kami babawi bro. Yung Oo. wala namin yung 5 years lang ako, tapos yung 8 hours na akin 550, tapos diyan lang ako babawi sa tip. Makatip kami ng tag 500, 600. Yung kada adlaw ko makuha yung kada adlaw tag 250, kaya yan 250. Kasi Okay madaming na. suki. Pag madaming Oo. suki ka, diyan ka babawi. Pero wala kang suki, yung bago ka, wala kang tip. Oo. Kasi pagpasok ng customer pa lang, yung pangalan mo nang tinatawag. Yan ang Ay, importante bro, hindi tayo nagkakasakit. Oo. Yan ang importante bro, dapat mag-vitamins para laging buyat Dapat mag-vitamins, di ba? Vitamins Masarap ng vitamins, masarap yung vitamins na iba. Yung alam mo na yun. Wala ako na bro. Ayaw ko yan kasi hindi pa ako nakatry. Sumema. Isit. Sige bro, pahinga tayo kasi may ka pa bukas. Sige. pasok ako. Bukas mag-LS ako ulit. Akyat ka ulit. Jamming tayo. Baka hindi ko makaakyat mo kasi trabaho na ako yan. Yan lang ako nakaakyat ngayon kasi grabe kong tulog kanina, tapos pag grabe tulog mo, hindi na ka makatulog sa gabi, di ba? Grabe tulog ko kanina. Yung pagkatapos ng LS ko, tapos tumulog ako pagkatapos ng naglaba ako ng uniform, tapos tulog agad. Tapos dito no? 3 banyera nga nilabahan ko kanina Labahan ko kanina 3 banyera. Gabi na ako nakatapos. Hands-on. Hanson. Tapos madali lang yan bro kung may vitamins. Ayoko na magdagdag ng anak bro. Hirap. Puputulin ko na lang si Ben. 1 hour lang yan pag naka-vitamins ka. Gusto marimar. Sige bro. Ingat. Na yun? Salamat. Sige. Next time, mag-aga ka nang mag-ilis para makakyata ba? Sige, no problem. Nagkaroon shout out sa lahat. Salamat sa patambay. Good night, everyone. Sige na para. Salamat. Good night. Salamat. Ingat, God bless. Please. Hey guys, hanggang dito na lang muna ako guys. At saka see you tomorrow again. Salamat sa patambay. Good night everyone. Keep safe everyone. And God bless. Salamat.